Oh, grabing perwisyon ng daga. So ayan. So ready na tayo para sa April 13 rides natin. Good afternoon mga kabarako. Next week biyahe tayo. Pag-usapan natin yung mga personal preparation bago kami mag long ride. Sige, simulan na natin. So ayan, personally, ang una kong chine-check is yung electricals. So check muna natin lahat. Unahin muna natin yung mga signal lights natin. Okay, tingnan natin yan sa panel, gumagana. Tingnan natin sa harap. Okay, gumagana. Alright. Sa likod, gumagana rin. Tingnan natin yung hazard. Ayan, gumagana sa panel. Tingnan natin sa harap. Alright, good. Sa likod. Alright, all goods din. So next, dahil meron tayong left switch para sa horn selector natin. High switch is for PIA. So yung loud horn natin. So, check natin. Alright, okay, good. Yung gitna na selector is for passing. Okay, sige. Check natin. Hirap ako yung cameraman lahat. Okay, tingnan natin. Ayan, gumagana. Goods. So yung low is para naman sa stock horn. Okay, tingnan natin. Okay, functioning goods. Sige, tingnan natin. So yung stock, yung horn pala natin, kasama na rin yung passing. Wala tayong problema sa mga busina natin. So number 1 yan. Pag nawalan ka ng busina, naku, para kang bulag. So next, yung ating mini driving light sa kanan, taas, high beam. Okay, puti. So tingnan natin kung gumagana sa harap. Ayan, all goods. Ang low beam natin is dilaw. Okay, tingnan natin. Ayan. So meron, all goods tayo sa driving lights. Wala tayong problema sa driving lights. Next, check natin yung oil kung need ba natin magpalit ng langis bago tayo mag-ride. So check natin yung panel. Alright. Personally, nagpapalit kami ng langis 1 plus lang. So siguro magpapalit na ako ng langis bago ng biyahe namin. Okay. Since liquid cool tayo, check din natin yung kanyang coolant. So ang coolant ng NMAX ay nandito sa right footboard, kung nakakita niya yan. So dito sa labas kita naman kung nasa minimum na ba siya. So pero pwede mo ring tanggalin yung matting. Ayan, tanggalin natin yung matting para makita natin ang personal. Yan, tingnan natin, tanggalin lang natin to. Ayan. So tingnan natin kung okay pa yung ano. Alright, yan, nakapansin nyo yung green na yan, yun yung ating coolant. So goods pa, all goods pa. Visual check ng lahat ng maaabot ng mata natin. Kasi alam mo na, sabi ko sa kanina, yung mga tama ng bubuwit, mga kagat ng bubuwit. Ayan, so visual check ko yung mga ilalim na yan, lalo yung mga wires doon sa loob, baka nasabitan ng bubuwit, no? Bagong palit yung mga brake pads natin, kaya okay pa tayo dito, all goods pa tayo dito sa brake pads. So ang next natin is yung gulong, kasi nagbiyahe kami dun sa Baras nung nakaraang linggo, parang warm up, puro bato yon, kaya i-double check na natin, baka mayroong mga matutulis na bato na tumama, no? Goods tayo sa ulihang gulong. So dito naman tayo sa harap, visual check ulit. Okay, so far alright. So yan, wala namang mga hindi kagandahan na uka. Visual check
ng ayan, mga rotating parts, electrical parts sa mga naka-expose. So after that is kailangan meron tayong mga reading mga basic tools natin. So ngayon meron tayong extra na tire sealant. Ayan, nagbaon ako ng dalawa in case na mabutasan tayo. So meron din tayong mga basic tools. Hindi pa kompleto to eh, pero at least pwede na. Ayan. Meron tayong plies, screwdrivers. So may mga basic wrench tayo rito. Meron tayong extra electrical tape and mga Allen wrench, no, in case na babaklasin yung bearings, no. Isali na rin natin yung sa may side stand kasi minsan ayan, dinadala rin yan ng mga alaga natin, yung dito sa loob, sa ilalim ng may wiring dyan, yung sa fuel tank, sa mga alaga nating Jerry. Yung ibang bagay na hindi natin kayang gawin, halimbawa nung chinek ko yung signal light natin, walang ilaw yung kanan nung isang araw. So kanina nagpunta na kami ng Yamaha, pinaayos na namin yung signal light natin. Yun mga kabarako, so dito tayo sa Yamaha Canyogan, Pasig City. Ayan, ito yung wiring nung natin, signal light sa kanan. So check natin kung meron na. Ayan mga kabarako, okay na. Yan, so solid na tayo. Oh, grabing prevision ng daga. Para all goods tayo. Mahirap kasi walang signal light na. Para kang bulag, no, sa kawalan. Yung brake light pala hindi natin na-test. Tingnan natin, umiilaw. Oops, alright, all goods. Kaliwa. So, kanan. Kaliwa. Ayan, all goods tayo. So, wala tayong problema sa electricals. All goods sa lahat ng system natin. So, ready na tayo mag rides. Yung ibang gamit na lang, no? Ayun. So yun ang routines ko bago mag biyahe. So visual check ng mga or ng motor natin as a whole. Yung kaya lang naman natin as yun, normal na rider. Hindi naman tayo mekaniko, no? Pero syempre at least may konting idea tayo. And then thirdly, ginagawa namin is nag-routine kami rides. So yung mga short rides, 30 kilometers, 50 kilometers. Ayan, para ma-testing natin yung motor natin, no? Kung may lalabas ba na aberya, no? Especially brakes, no? So oops, may humps. O yun, solid na ng brake natin mga kabarako. Hay, right. Isa pa 50. Ah, sama ito sa unahan. Alright. Ay, si ate. Yan, tinetest din front and rear brakes, no? So ayan, so ready na tayo para sa April 13 rides natin. Ayan, so maaari yung share yung inyong mga personal preparation sa mga long rides especially. At yan, sama-sama tayo mag-share ng mga knowledge and skills, no? Para lahat tayo matutunan natin lahat, ano, mga kabarako. Alright, next video na lang tayo mga kabarako.